Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang gabi na po sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy nyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanayin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na pong bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na video. Pakakalob ko po sa inyo lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman na lahat ng mga panggamot na mga orasyon. Dito po lamang po matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan na panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag nakalimot tumulong sa mga taong nihiga po sa hirap ng buhay. Ito'y malaking kayamanan sa langit na sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong kabutihan at ipakakalob sa inyo ang siksik, dikdik at tumapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Shout out muna kay Ninita Ortaero, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Ryan Labisti, Jonix Bin Laden, Andy Bonifacio, Crisley Abugao, Orchili, Tinitron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Alicia Apel, Fight Twin, Ambrosio Magalpok, Raulita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Eupimia Felipe, Ilma A, Triple A Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Yuan Bibs, at No Gates, at Gillian Dick, Bolbider, Rosino, Burha, Innerpick, at shoutout po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po lamang po nakatukos sa aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, mag-subscribe po kayo at mag-like and share at mag-comment po kayo sa baba na kung gusto nyo magpa-shoutout. Ang babagi ko po sa inyo ay tigal po sa taong mapang-api. Gamitin po nyo lamang po ito kung kinakailangan po, yung hindi nyo na maatim ang ginagawa nila sa kasamaan, pang bubuli po sa inyo kung ano pong ginagawa sa inyo. Pag-isipan nyo munang gawin po ito na sa taong mapang-api, para hindi po kayo mag-alinlangan. Kung talagang sobra-sobra na po ang ginagawa sa inyo, pwede pong gawin. Huwag nyo pong magdalang isip po na mag-isip po ng negatibo. Kung talagang gusto po nyong gawin, masama na, marami na pong ginawa sa inyong kasalanan at hindi nyo na pa maatim ang ginagawa niya, mababastos, nagmumura. Gawin nyo na po ang dapat gawin sa taong ganyan. Ang kasi ang tao kasi ngayon na porque nakukon na marami na pong sinasabi kung ano pong ginagawa sa inyo, kahit mali po siya, gumagawa po ng paraan para
mga kapang-api, mga abuso, lahat po. Kung talaga ang ginagawa po sa inyo, hindi nyo na maatim talaga na siksikan ng kasamaan na po, gawin po ninyo ito. Huwag na po kayong magdalawang isip, gawin nyo na po kung kinakailangan. Kaya paalala ko po lang po sa inyo, sana po huwag yung gamitin sa kasamaan at gamitin po sa kabutihan lamang po para magkabisa po ang binabagi kong mga orasyon. Tigal po sa taong mapangapi. At ito'y magdasal po ng Ama namin na Panginoong Maria, sumasampal tayo hanggang ipako sa krus. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo. Ikaw na manghari sa amin. Sundin nawa ang pangalan mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo po kami pagkain kailangan sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming kasalanan. Tulad papatawan namin ng kasala sa amin na huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, ang kapangyarihan at kapurihan magpakain naman namin. Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat na may likha na langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, ng kataong tao, siya lang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinako sa krus, hanggang ipinako sa krus lang po. At salin po yung orasyon ng 3 beses po. Liham, solidum, quinam, baliktuum, puh. Liham, solidum, quinam, baliktuum, puh. Liham, solihum, quinam, baliktuum, puh. 3 beses po usalin po. Usalin po sa isip lamang po at ipo sa kanya. At usalin muli ng 3 beses ang orasyon. Siyang makatagpo matapos ang gawin ang ritual, ihipo sa kapwa. At pag uwi ng taong ng api sa inyo ay sunog ang bahay niya. Ito po'y pakaingatan po at huwag gamitin po sa kasamaan. Gamitin po lamang sa taong mga kasalanan. Pag-isipan nyo pong mabuti kung gagawin po ninyo para kung talagang ninaas nyo pong gawin na hindi nyo po maatim-atim na talaga yung kasamaan niya na ginagawa po sa inyo, palamura, bukan po, nananakit, lahat po na nandun sa kanya. At palagi ko po yung inaapi. Yan, isipan nyo mabuti bago nyo po gawin. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po nagustuhan po nyo aking binaging video. Paki-subscribe, like, and share. Paki-pindot na rin pong bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ay po.